Are you okay, Chelsea? Nag-aalalang tanong sa akin ni Alex nang salubungin ako nito sa pasilyo ng hospital. Buti at maaga pa ko nitong naalalayan dahil kung hindi ay paniguradong bumagsak ang katawan ko sa semento dahil sa sobrang panghihina ng mga tuhod ko. Pananakit ng tiyan at pagkahilo ko. God, let's go home na. You look pale. Pag-aalala nito sa akin dahil nangihina talagang buo kong katawan at wala na akong lakas para humakbang pa. Hinayaan ko na lang ito na buhatin ako pabalik sa sasakyan niya. Chelsea, anong nangyari sa kanya? Nag-aalala din si Moira. Nagkita sila ni Cody. Let's go at kailangan na niya magpahinga. Anito at sinakay ako nito sa backseat ng sasakyan niya hanggang sa makarating na kami sa bahay. Bahay na ibinigay sa akin ni Mami Lucinda para pansamantalang tirahan ko habang hindi pa ako nakakapanganak. Para daw kasi mas safe ako at mas madali akong mamonitor ng doktor na nakatalaga sa akin. At yun ay sina Alex at Herman. You already talked? Maya-maya ay tanong sa akin ni Alex habang inaabot nito sa akin ng baso ng tubig. I'm sorry if I ask. Humingi siya ng patawad sa akin, Alex. Saad ko sa kanya na maluha-luha pa ang mga mata. Kumilos naman ito para umupo sa gilid ng kamang hinihigaan ko. I know how much Prince loves you, Chelsea. And you too. I don't have the right to say this, but I have to. Mahal niyong isa't isa, Chelsea. Alam kong masyado kang nasaktan sa mga sinabi ni Prince dati. At mas pinili niya pa si Elsa. But we also know na wala sa tamang pag-iisip niya si Cody. He is also a victim like you. Nasaktan ka dahil sa kanya. Pero alam din natin ang totoo na tanging si Cody lang din ang makakapagpahilom ng sugat dyan sa puso mo. Ang sugat na siya ang nagdulot sa'yo. Hindi ko to sinasabi sa'yo para agad na tanggapin mong hinihingi niyang patawad sa'yo. I'm saying this because I don't want you to get suffer more. Anito sa akin. You need the time to take a rest pero wag mo lang kalimutan na kahit anong mangyari. I know Cody will do anything just to make it up to you. Just to win you back. Alam kong masakit at pareho kayong nasasaktan. That's love, Chelsea. You need to feel this kind of pain in order for you to feel also the real meaning of love. Mahabang paliwanag nito sa akin. Alam ko at alam ng Diyos kung gaano ko kamahal si Cody. Patatawarin ko naman siya pero hindi pa sa ngayon dahil sariwa pang sugat dito sa puso ko. Sariwa pa rin sa isipan ko ang mga salitang binitawan niya noon na mas mabuti pang wag niya na akong maalala. Kasi masaya na siya sa piling ni Elsa. Kahit sinong tao na nagmamahal ng sobra para sa taong itinitibok ng puso niya, ay sobra ding masasaktan dahil sa mga katagang yon. At hindi sapat ang isang salitang patawad. Sorry, para maghilom agad ang sugat dito. Dito sa puso ko. Mahal ko siya, Alex. Mahal na mahal. At gaya ng pangako ko sa kanya, ay kailanman hindi yun magbabago. Hindi yun mawawala sa puso ko. Lalo pat ngayon na magkakaanak na kami. Pero tanging konting panahon lang ang hinihingi ko para sa puso ko. Konti lang. Ngumiti naman ito sa akin ng mapait. Kasabay ng pag-usog nito para lumapit sa akin. Agad niyang pinunasan ng mga luha sa pisngi ko. Mga luhang kanina pa dumadaloy na anhimoy wala ng balak na tumigil pa. I know. Stop crying. Dahil lahat ng paghihirap ng kalooban mo ngayon pati ni Prince, I know na may kapalit ito pagdating ng araw. Sa ngayon ay isipin mo na muna ang baby mo. Mas mahalaga siya higit sa ano pa man. Anang Alex habang patuloy na pinupunasan ng mga luha sa pisngi ko. Magiging okay din ang lahat, Chelsea. Trust me. Stop crying na kasi makakasama yan sa baby mo. Tama siya. Mas importante ang anak ko ngayon. Nakaya ko nga ang buwan na pangungulila sa mahal ko. Pati ang sakit dito sa puso ko noong masaya pa siya sa piling ng babaeng yon. Ano pa kaya ang ilang sandali lang para pagpahingahin ko muna ang puso ko? Salamat, Alex. No worries. Basta maging masaya ka lang. Masaya na kami doon. Sa kabila ng mga pinagdadaanan ko ngayon, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos na kahit papaano'y nasa tabi ko ngayon ng mga taong totoong nag-aalala at kakampi. Kamahalan, POV. Get out! Get out! Or else I will kill you right now! This is all your fault, Elsa. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko nararamdaman ang sakit sa puso ko ngayon. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko lubos nasaktan ang puso ng mahal ko.
Pagwawala ko sa loob ng bahay habang pinipilit pa rin akong kausapin ni Elsa. Matigas nga ata siya at parang hindi na natakot sa akin. Kanina pa halos maubos ko ng lahat ng mga babasaging gamit dito sa bahay. Kahahagis akong saan-saan para lang maibsan ang bigat at sakit dito sa puso ko. Pero parang baliwala lang ito sa kanya. Hindi siya natitinag sa kinatatayuan niya at patuloy lang itong umiiyak at humihingi sa akin ng patawad. This is all your fucking fault. This is all your fault, Elsa. Bakit ako pa? Bakit kami pang sinira mo? Bakit si Chelsea ko pang sinaktan mo? Anong naging kasalanan ko sa'yo? Ha? Tell me, Elsa. Anong kasalanan ko sa'yo? Patuloy na sigaw ko sa kanya habang napapahila mo sa sariling mga palad. Frustrated at sobrang mess na ang buhay ko. Lalo pa ngayon na parang wala na akong pag-asa sa mahal ko. But hell, hindi ako papayag. Dahil ikamamatay ko kung tuluyang mawala sa akin ang babaeng mahal ko. I'm sorry, Cody. Please, patawarin mo ako. Handa akong tanggapin ang lahat ng ibabato mo sa akin ngayon. Handa akong tanggapin lahat ng galit mo sa akin. I'm sorry. Hindi ko intensyon na saktan ka pati si Chelsea. Kung gusto mong patayin ako, then be it. Kung sa paraang yun lamang ako makakabawi sa'yo. Makakabayad ng mga kasalanan ko sa'yo. Sa lahat ng sakit na idinulot ko sa'yo. Pati kay Chelsea. Then kill me. Handa ako. Patawarin mo lang ako, please. Ano itong humahagulgol pa sa harapan ko. Pagkuway, bigla na lang itong lumuhod. Isang walang emosyong tingin naman ang pinukol ko sa kanya. Kung kaya ko nga lang talagang pumatay ng tao ngayon, bakit hindi? Dahil walang sino man, tanging Diyos lamang ang nakakaalam kung gaano kasakit ang nararamdaman ko ngayon sa puso ko. Tanging Diyos lamang ang nakakakita sa totoong hinanakit at pagdurusang tinataha ko ngayon. Kagaya ni Elsa ay hilam pa rin ng luha ang mga mata ko. Mga luhang ayaw paawat sa pagpatak. Mga luhang tanging nag-iisang tao lang ang dahilan kung bakit siya papatak mula sa mga mata ko. Mga luhang nagpapatunay kung gaano ko kamahal ang taong dahilan sa pag-iyak ko. Please, Cody! Patawarin mo ko! Muli akong tumungga ng inom sa bote ng alak na hawak ko. Napapailing ng sunod-sunod bago ako muling nagsimulang humakbang paakyat ng hagdan. Go now, Elsa! Don't you ever come back and show to me your face again! Dahil baka sa susunod ay pagbigyan ko nga ang nais mo. May diing sabi ko dito, habang dahan-dahang pumapanhik. Dinig ko pa rin ang paghagulhol nito, hanggang sa makarating ako sa kwarto. Kwarto kung saan ay namalagi ang mahal ko. Umupo ako sa kama at doon ay dinama kong malambot na kutsyon na minsan ding naging higaan ng Chelsea ko. Humiga ako dito at animoy sinasariwa ang naiwang amoy ng aking mahal na asawa. Namamaluktot sa higaan habang yakap-yakap ang unan. Patawarin mo ko, mahal ko. Napakagago ko, alam ko. Pero sana mapatawad mo pa ako sa mga nagawa ko sa'yo. Hindi ko alam. Hindi ko sinasadya. Hindi ko kakayanin pagtuluyan kang nawala sa akin, Chelsea ko. Patawad. Patawad. Animoy madidinig ako ng mahal ko habang umiiyak at nagmamakaawa sa kanya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa oras na tuluyan na siyang bumitaw at lumayo sa akin. Ikamamatay ko. Ikamamatay ko. Kasalanan ko ang lahat. Naging mahina ako. Naging mahina ako pagdating sa mahal ko. Naging duwag ako para lumaban. Anong silbi ng mga pangako ko sa kanya na habang buhay ko siyang mamahalin? Kung ngayon pa lang ay ipinaramdam ko sa kanyang matinding sakit na dapat ay hindi. Anong silbi ng pag-aya ko sa kanya na pakasalan ako? Kung ngayon pa lang ay ipinaramdam ko na sa kanya na hindi ako karapat-dapat sa pagmamahal niya. Na ngayon pa lang ay ipinakita ko na sa kanya na hindi ako magiging mabuting asawa at mabuting ama sa mga magiging anak namin. Chelsea ko, patawad, mahal ko. Patawad. Katagang tangi at paulit-ulit na nanunula sa mga labi ko. Chelsea's POV. Chelsea. Nasa labas ako ng bahay at abala sa pagdidilig ng mga halaman sa garden. Ito lang kasing pinagkakaabalahan ko sa ngayon para kahit papaano ay makapag-relax at makapag-isip ako. Bigla akong natigilan sa ginagawa ko nang madinig kong isang pamilyar na boses na nagmumula sa likuran ko. Chelsea ko. Mababa at puno ng lungkot ang boses nito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Haharapin ko ba siya o iignorahin kong muli ang presensya niya?
at iiwan kagaya ng ginawa ko 3 taon nang nakakaraan. Ayokong makita siyang muli na umiiyak at nagmamakaawa dahil alam ko sa sarili ko na bibigay na ako. Pero hindi pa ako handa. Hanggang kailan nga ba, Chelsea? Hanggang kailan ka magiging handang patawarin ng mahal mo? Pag siya na din ang susuko sa'yo? Pero hindi. Dahil kung talagang mahal niya ako at nagsisisi siya sa mga nangyari, kahit anong mangyari at gaano katagal ay mag-aantay siya sa akin. Kagaya ng ginawa ko para sa kanya. Naku naman, Chelsea. Pati ba naman yan? Hanggang ngayon pa ba naman? Alam mo namang walang kasalanan si Cody mo. Biktima lang din siya. May amnesia siya ng mga panahong nasaktan ka dahil sa kanya. Bakit hindi mo na lang siya patawarin at bigyan ng pangalawang pagkakataon para maging masaya na kayo pareho at makamit mo ang masaya at buong pamilya na hinahangad mo para sa anak niyo? Dahan-dahan pa akong lumingon sa direksyon niya. Chelsea, pwede ba tayong mag-usap? Ani nito habang mataman akong tinititigan sa mga mata. Mga titig na matagal ko nang hinahangad na ibigay niyang muli sa akin. Mga titig na nakita ko kung gaano niya ako kamahal. Mga titig na lubos na humihingi ng patawad. Please. Naawa na ako sa kanya. Ang laki na talaga ng ipinayat ng katawan niya. Mangitim-ngitim ang paligid at ilalim ng kanyang mga mata. Ang mga balbas na ilang linggo na atang hindi niya naaahit. Ang may kahabaan at magulo nitong buhok. Ang gusot-gusot na damit nito. Malayo na siya sa Cody na nakilala ko noon. Please, I just want to talk to you. Anitong sumisinghot pa. Kasabay ng paghakbang nito palapit sa akin. Gustong-gusto ko na siyang lapitan at yakapin, pero hindi ko pa rin magawa. Dahil hindi ko din kayang salubungin ang mga titig niya sa akin, ay ako na ang kusang nag-iwas ng mata sa kanya. Nagpakawala pa ako ng malalim na buntong hininga. Hahakbang na sana ako para bumalik sa loob ng bahay, pero agad ko na lang naramdaman ng mga braso na biglang pumulupot sa bewang ko mula sa likuran ko. Mga brasong animoy kadena sa sobrang higpit ng yakap sa akin. I love you, Chelsea ko. I missed you. I missed you so much. Please, talk to me. Mababaliw na ako kakaisip sa'yo. Kakaisip kung paanong gagawin ko para muli mo akong mapatawad. Para muli kang bumalik sa piling ko. Nagmamakaawa ako sa'yo, Chelsea ko. Parang awa mo na. Ikamamatay ko pag tuluyan kang mawala sa akin. Hindi ko kakayanin. I'm really sorry, mahal ko. Sorry, naging mahina ako. Naging duwag ako, hindi ako lumaban. Kahit alam ng puso kong totoo na ikaw ang nilalaman nito. Patawad. I'm sorry kung hindi ako nakinig sa mga payo sa akin ni Mommy. Sa mga effort mo para ipaalala sa akin na ikaw ang mahal ko. I'm sorry, Chelsea ko. Napapikit na lang ako ng mariin nang maramdaman kong pag-iinit sa sulok ng mga mata ko. Ang nagbabadyang pagragasa ng masasagana kong mga luha. Ramdam kong pamamasa ng damit ko sa balikat. Dahil sa mga luha niyang pumapatak doon, ang paghagulhol niya at ang pagyugyug ng katawan niya habang gumahagulgol sa likuran ko. Makailang beses pa akong napalunok ng sariling laway para lang malunok ang namumuong bola na bumabarado sa lalamunan ko. Kasabay ng pagkawala ng mahinang hikbi sa akin ay ang pag-agos ng tuluyan ng mga luha sa mata ko. Sobra akong nasaktan sa mga sinabi niya ngayon. Ramdam na ramdam ng puso kong paghihirap ng kalooban niya. Ang paghihirap niya nitong mga nagdaang araw. Hindi ko alam, basta na lang kusang umangat ang mga kamay ko, tinawakan ang mga kamay niyang nakapulupot sa katawan ko. No, Chelsea, please. Huwag mo akong talikuran ulit ngayon, please. I'm begging you, mahal ko. Hindi ko nakakayanin, Chelsea. Tell me kung anong gusto mong gawin ko. Gagawin ko lahat para sa'yo, please. Parang awa mo na, bumalik ka na sa akin, Chelsea ko. Bumalik na tayo sa dating masaya lang. Pinilit kong tanggalin ang mga braso niya sa akin. Nang magawa ko ito ay agad ko din siyang hinarap. Isang ngiti na puno ng pait at lungkot ang ipinukol ko sa kanya. Awang-awa ako sa mahal ko. Kung pwede ko nga lang tanggapin agad lahat at baliwalain at kalimutan na lang ang mga nangyari. Bakit hindi? Dahil gusto ko na din bumalik sa dati. Sa dating kami lang dalawa. Sa dating masaya lang. Sa dating hindi pa magulong lahat. At sa dating wala pang nasaktan at nanakit. Sakop ng mga kamay niyang mga kamay ko at paulit-ulit niya pa itong hinahagkan. Maya-maya ay bigla na lang ako nitong niyakap. Yakap na ramdam kong pangungulila. Yakap na sobrang init at puno ng pagmamahal.
Mga yakap na kay tagal ko ding hindi nadama. Hindi ko na din napigilan ang sarili ko na mapahagulhol. Kusa na ding yumakap ang mga braso ko sa kanya.